So, welcome back sa inyo mga paps. Yan, so welcome back. So, yun, nakalabas na, takas. Pero yun, hindi pa tuloy lumabas dito sa amin. So, punta lang ako magpagas mga paps. Saka, ito-testing ko lang itong ginawa ko na night. Yan. So kung okay itong ginawa ko na night, edi may content. Kung hindi pwede, edi walang content. Yan. So, itong mic na ito, nakuha ko lang sa ano, sa may nakuha ko lang sa radyo. Yan. So, may get 1.5 month na ata kung di lumalabas. So, ngayon lang ulit ako makalabas. So, Cagayan Valley pala ako mga paps. Dito sa Northern Luzon. Yan. So, punta lang ako magpagas mga paps kasi nami-miss ko na yung ano, magmotor. Parang hindi ko nang arin alam magmotor. Tapos may ininit pala ako na classmate ko dati. Yan. Magpapapasa daw ng PUBG. Yan. So kung naglalaro kayo ng PUBG mga paps, paki-add na lang, lalagay ko dyan sa taas ng screen yung ano, ID ko. Yan. So ay nako, Christmas na tuloko. Natari yata? Ano? Kira? Agkakata gaya, magka-model na gaya. Ha? Pumarod. Nasa top 10? Ito juga, ito di Phoenix. Ayun, naka-smash pala yung classmate ko dati. May bukas ng auto parts na yan. Ang kamba na dito yung gasolina natin. Ang red. Trip ko lang rumor. Trip ko lang rumor. Ano pa yung mga? Puro isa. Ako may vlog ko kami rin.